Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Ang kwento. Mula sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang ni Coliala at Diego Bandido. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Jemima, 22 years old, fresh graduate at dating nagtatrabaho sa isang cyber security firm. Sumulat po ako dahil gaya ng ibang listeners ninyo, kailangan ko po ng payo. Ganito po kasi, kaka-regular ko lang po at nagsisimula pa lang sa karerang napili ko nang mabuntis ako ng boss ko. Hindi naman po Huwag kang magsasabi ng hindi sinasadya, nagagalit si Nicole! Nakabwisit! Ito na naman po tayo sa... Ha! Teka! Ha! Ano hindi sinasadya? Ulitin ko Baka nakatulog ka naman. Okay, sige. Nakatulog. Oh. Kung bago siya nakarating dun sa pagtulog, may mga desisyon along the way. Diba? Ano ito, tulog ka? Ano ito? Ano hindi tigilan talaga sa hindi Ayan na yung pabo! Nakakaloka! Natigilan talaga ako. Alam mo, hate na hate ko po talaga pag sinasabing nabuntis po ako ng hindi sinasadya. Paano hindi sinasadya? Ang dami mong choices bago dumating dun sa emerald part. 'Di ba? So hindi pwedeng sabihin hindi mo sinadya. It is a choice. Well, Kaya sa mga susunod na magsusulat, kung halimbawa, siguro, baka wag nyo nang gamitin yung term na hindi sinasadya, aksidente po ang lahat, ganyan. Kasi may choice po kayo eh. Tama. Or baka ang pwede, hindi po namin inasahan. Well, it's a defense mechanism. Oo. Yung pag sinabi mong hindi sinasadya. Oh. Wala. Oo. Defensive din ako. Kainis. Anyway, sorry na. Wala na. Naunahan ng yamot. Ayan. So, hindi naman po sinasadya. Nalasing kami. Tingnan mo. Tingnan mo yan. Uminom kayo eh. Uminom kayo. Ang daming choices. Ala na. Ito na. Kunyari, bote. Kailan ka uminom? Kunyari, let's say, ang iniinom nyo wine. Pinakamasarap ang wine pag chilled. So, yung part na ang wine nilagay sa ice bucket or nilagay sa ref. Ang daming procedure nun eh. Naglakad ka. Katabi mo ba yung ref? Hindi. Di ba? Katabi mo yung rep? Sagot! Katabi mo hindi! Kalma. Baka bumuka yung operasyon mo sa lalamunan. Hindi! Sagutin mo muna! Katabi mo ba yung rep? Huwag na natin pag-usapan yung problema mo. Yung sinasabi mong hindi mo sinasadya, doon tayo! Yun na yun! Huwag na natin tapusin to! Huwag na! Hindi ko na babasahin! Di ba? Ayan na. Nagsimula sa hindi namin sinasadya. Pero yung unang term pagkatapos, nalasing. Okay. Di ba? So dun pa lang, yun nga, sa wine pa lang may choice ka na. Sa kind of drink that you will take in. Beer ba to? Wine? Hard liquor, rum, whiskey, gin. Ayan. You know your liquor, yung Correct. alcohol Alam mo mo. yung alcohol mo eh. Oo. So, alam mo yung para bang, kung pinilit ako, syempre di ako totodo muna sa ganito. Oo. Basta in other words, along the way, may mga choices. Tama. Pwede rin hindi ka uminom. Kung Yes. hindi, if you don't know your liquor. Oo. Ganon din. Nalasing kami na mag-overnight. Ito na. Kaya minsan nagigets ko kung ba't hindi pinapayagan yung iba sa team building. Ayan, sa isang team building, kaya nangyari ang hindi dapat nangyari. Nang malaman niya, sinabi niya na mahal niya ang asawa niya. Tingnan mo, may asawa pa. Tingnan mo. For sure, alam mo, kasi hindi mo sinabi na, hindi ko alam na may asawa siya. Hindi mo sinabi yun. 'Di ba? Ang siguro, Boss mo yun eh. correct, ang siguro in-expect mo is,
handang iwan ng boss mo yung asawa niya para sa'yo. 'Di ba? Yun yung feeling ko, iniisip mo eh. So nung sinabi niya na mahal niya ang asawa niya at wala siyang plano makipaghiwalay. So gets ko naman. Wala nga kaming relasyon to begin with. Gets niya naman pala. Okay. Landi Sorry. lang. Ipinagtapat niya sa asawa niya ang nangyari. Oh. So ngayon, kinausap nila akong mag-asawa. Ay. At sinabing pwede nilang ampunin at palakihin ng maayos ang magiging anak ko. Oh. Ito palang issue mo. Sorry ha. Ito palang issue mo. Mainit kasi umpisa eh. Okay, sorry. Oh. Na para bang naging solusyon ito sa isang sitwasyong sobrang komplikado at emosyonal para sa aming tatlo. Hindi po biro ang desisyon na ipagkatiwala ang anak ko sa ibang tao. Pero tanggap ko din na bilang fresh graduate, wala pa akong stable na trabaho. Hindi pa talaga ako handang maging ina sa lahat ng aspeto, emosyonal, pinansyal at mental. Paano ako mag-aalaga ng bagong silang na sanggol kung yung sarili ko nga hindi ko kayang alagaan? Tama yan. Paalala po to sa mga papasok sa motel. Ngayon, papasok ka, di ba? Uwi na, uwi. Sarili mo nga hindi mo maalagaan. Pimples mo nga sa likod, hindi mo mapagalmot, 'di ba? Gusto ko sanang ako rin naman na magpalaki sa kanya. Gusto ko sanang ako mismo ang lumaban bilang ina. Pero sa realidad ng sitwasyon ko ngayon, pakiramdam ko hindi ko po kayang ibigay yung buhay na deserve ng anak ko. Ang hirap naman pala ng question mo. Sana doon na lang ako doon sa part na nalasing. Doon na lang tayo. Doon na lang tayo nag-stop. Dahil hindi ko na tinuloy, kalurke. Tambalang kumikinang eto na. Kaya sabi ko mahirap kasi itatanong sa atin eh. Hindi ko po tuloy alam ang gagawin ko. Baka po kasi pagsisihan ko kapag pinaampon ko. Kung ipapaampon ko siya, para ba talaga sa kapakanan ng anak ko ang ginagawa ko? O pinapadali ko lang ang sitwasyon dahil sa takot kong hindi maging sapat bilang ina? Sana po ay matulungan niyo akong maliwanagan sa sitwasyong kinakaharap ko. Hintayin ko po ang inyong payo, ang inyong kumikinang na tagapakinig, Jemima. Jemima. Hi! Jemima. Jemima! Eto na! Jemima! Jemima, sawadi ka! Sawarika kapkun ka, Jemima! Jemima! Di ba ganun sila magsalita eh? Jemima! Anyways. Sorry, okay. 24 years old. 22. Bata. 22. So actually, totoo naman yung, okay, very valid yung two questions mo. Na ginagawa ko ba talaga to para sa anak ko? O ginagawa ko to para sa sarili ko? Sa For your takot? comfort. Oo, correct. Sa takot. Parehas naman. Kasi ultimately, ang gusto mo rin naman ay magkaroon ng maayos na kinabukasan ng iyong anak. I can't decide for you. Hindi ko ako makapag-desisyon sa ganyang klaseng mga bagay. Pero one thing's for sure, there are a lot of single parents who made it. Yes. Oh. Diba? All we can give you is facts. Oo. Mga katotohanan na may mas bata pa nga sa'yo. Correct, na itawid, kinaya. na itaguyod yung True. pagiging Hindi din nila single alam, parent. sa sinabi din Oo. nila yon. Wala naman nakakaalam eh, Correct. kahit sino, di ba? Oo, wala. At saka ito lang just to let you know, Jemima. Jemima, kapkun ka. Para just to let you know, Jemima, maski naman kaming mga pinaghandaan namin. Okay, ako 3 years bago ako nabuntis. So, masasabi ko na in all aspects handa na ako. There will still be moments that I feel like hindi ako sapat bilang ina. Tama. Hindi talaga. As in, I fall short in a lot of things. Ganon. So, hindi naman porke sabihin mong ready ka lang, yun lang yung mga financially ready, financially capable, sila lang yung pwedeng maging ina. Hindi rin talaga. But sa tingin ko, ang dapat mong kausapin yung nanay mo. Yes, Yung family mga mo. yung mga tao sa paligid mo na pwedeng kasi tingnan mo, bakit mo naman ako i-consult? Ako na lang, Jegs, hindi na kita isama. Ang dami ko reaction, 'di ba? Doon na pa lang sa part na sinabi mong hindi mo sinasadya. So baka bias ako, 'di ba? Pero I think that you should consult yung people around who you're very close with na paano ko ba to, kakayanin ko ba to mag-isa, or baka yung magulang mo, they would say na sige anak, ituloy natin, tutulungan ka namin, 'di ba? Kasi hindi naman talaga madali yan. Yung mga ganun. Si kami hindi hindi Part ko kasi ng masabi. consequence yan sa ginawa mong kasalanan eh. Na alam mo naman na pamilyadong tao yung boss mo, tapos nakikipag-inuman ka. Correct. Tapos
hindi imposible na walang mangyayari. May harutan na nangyayari. Meron talaga. Tsaka yung bago nagharot may Oo. mga may mga charot-charot bago magharot, 'di ba? oo. May mga may mga little ano tawag dito, yung flirting. Oho. Tagal ko na kasi hindi na ginagamit yung word na flirt Mm. May little flirting along the way which yung mga led to pahangin this. ng mga boss. Oo, yan yung mga gano'n na mga pahaging. Oo. Pahaging, palipad hangin na mga Yan. comments na tinake in mo. Oho. 'Di ba? Hindi mo siya nakita as harassment Mhm. kasi ano siya nag-agree ka Kinilig ka. Malamang trip mo rin din yung boss Diba? mo. Malamang din. Hindi ka Oo. naman pinilit dun Mhm. Kaya ako nagre-react dun sa part na hindi namin sinasadya. Kasi sadya yun. Mhm. Kinalimutan mo talaga May yung... consent. Meron. In a way, May oo. consent. Kasi it's supposed to be may consent ha. Mhm. Kasi wala ka namang sinabing walang consent. Oo. Sinabi mo nag-inom, 'di ba? na hindi sinasadya. Pero may mga consequences kasi along the way talaga. Meron nga ako nabasa recently na in a way parang may katotohanan. Hindi naman siya absolute, it's not for all situations. Pero ang nabasa ko is baka hindi ka naman talaga tinetest ni Lord. Mhm. Baka inaani mo lang kung ano yung tinatanim mo. Pwede. May Oo, point, 'di ba? May point. Oo. May point. Now, it's also a test, of course. Pero, maaaring, minsan, Lord, ito yung test mo sa akin, 'di ba? Totoo naman, there always may mga test. Pero, maaaring, inaani mo lang kung ano yung tinanim mo. So, kung nagtanim ka ng kalandian, Mhm. merong ganitong Oo. aanihin na, You reap what you sow. sitwasyon. Oo, parang yun. ganon. Ganon lang yun. Maaari, 'di ba? Oo. And again, it's not absolute. Mahirap naman sa lahat sabihin Oo. yan, 'di ba? Kasi kanya-kanya naman tayo ng how we see yung mga struggles. Pero yun. Now, doon sa tanong mo na baka hindi mo mabigay doon sa anak mo yung dapat sa kanya, unang-una, yung bata, wala pa pong choice yan. Ang choice niya lang is kinakailangan Mailuwal siya sa mailuwal sa siya. mundo. So, Oo. yun yung mga options na yan. Ano bang education bibigyan niya? Wala eh. Yung parent, yung nanay ang dapat na magdesisyon yan. So, hindi mo pwedeng sabihin na baka hindi mo mabigay. Kasi nga, hindi mo pa alam kung ano gusto niya. Hindi mo pa alam kung saang university siya papasok. Wala ka pang idea. Ang importante lang kasi sa pagiging nanay is hindi naman, yes, financial kinakailangan natin yan, pero oo naman. yung nandyan ka Correct. na mag-guide mo siya, I think, yun yung pinaka-importante sa lahat. Alam mo, meron akong may kakilala ako na sobrang dami na ng, iba kasi sitwasyon Naalala ko lang siya kasi, nung nanganak siya recently, pang 11 na. Wow. Pero hindi sila mayaman. So, kumbaga talagang naghihirap-hikahos na to the point na nagtanong talaga siya. Sabi niya pa nga, pwede pa anong sa radyo. Nakakaloka. Kung sino pwedeng mag-ampon. Kasi kumbaga parang ang point niya is parang yung naiisip ni Jemima ngayon na paano ko maibibigay yung kinabukasan na deserve niya. Ganyan. So, sabi ko, una sa lahat, hindi ko i-announce yung ganyang klaseng bagay. Sabi ko, pero ikukwento ko yung sitwasyon, ganyan, na may mga tao talagang magigets natin kung bakit magko-crossroad sila na ano ba, mananatili ba ito sa poder ko or ipapaubaya ko sa iba para mas maganda yung kanilang kinabukasan. Sa tingin ko rin naman wala din namang you're not being a bad person if you want others to take care of your kid. Kasi mas mabibigay nila yung buhay na deserve nila. Totoo naman. Kaya feeling ko conflicted si Jemima Kaya siya conflicted, kaya siya litong-lito kasi gusto ko namang ibigay. Kaso at this point, at 22 na fresh grad, na hindi ko pa alam kung anong gagawin ko sa buhay ko, na for sure masisisante na ako sa work kasi nabuntis ako ng boss ko at hindi ko kaya makita yung mga kaopisina ko, 'di ba? Paano nga? Saan? 'Di ba? Kaya ibigay ko na lang. Pero yun nga, think muna magtanong sa mga tao sa paligid, baka naman maitatawid na madami Correct. nakakapagtawid. Yun lang yun. Mas bata pa sa yung mga nangyari yung 16 ganyang years old, klaseng ganyan. sitwasyon. At isa lang ang very common sa mga nanay na ipinaubaya yung anak nila sa ibang tao na lagi, sana pala hindi ko na lang binigay. Sana nakasama ko. Sana nakita ko yung unang yapak. Sana narinig ko yung unang Iyak. boses, yung unang iyak. So, yun yung mga pagsisisi. At yun yung mga dapat timbangin mo. Oo. At saka syempre, again, tandaan mo Jemima! Jemima! Hindi mo to kakayanin na mag-isa. Correct.
kinakailangan mo yung support ng pamilya. Mm-mm. Kinakailangan mo i-discuss to. You have to own yung pagkakamali na nagawa mo. Oo. Kasi that's consequence eh. Maaaring tingnan natin sa mas magiging mabigat kung ito na nga yung consequence tapos idadagdag pa with ipapaubaya sa iba. Yes, oo. Maaari. I mean, we don't, obviously, parang medyo kami leaning towards keep the baby. Yes, oo. Ganyan, di ba? Pero it's really up to you. Hindi namin alam yung buong sitwasyon eh. Oo. Ganon. Ang sinasabi lang talaga namin is, it has been done. Oh, kasi very thin line yung doon sa desisyon mo na para sa kinabukasan ng anak over doon sa comfort mo. Parang masyadong manipis yung baka pwede mong sabihin na para sa anak mo pero ang totoo pala Para sa posible. sarili. Oo, na hindi ka mahirapan kasi hindi mo pa kaya. Correct. Oo. Correct. So, dapat Baka naman, itong with having this kid, alam mo, naniniwala talaga ako that when a child is born, a mother is also born. Yes, You'll learn it along the way. Totoo. Matututunan mo na lang din sa mga single mother. Oo, na kinakaya naman. Tama. Ha? Oo. Salamat, Jemima! Jemima! Tambalang kumikinang ne! Oh, salamat, Jemima! Salamat! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! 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 That portion was brought to you by GlucoPro. Say yes to the super fiber drink GlucoPro. Magload na sa GCash Gload. Daming pa bonus. Di bitin. Neozep Z Plus Forte. Neozep Z Plus Forte with zinc. Pinalakas ang immunity para bilis galing sa sipon symptoms. Sign up now at bet88.ph and get 100% welcome bonus up to 8,888 pesos. Bet88, your ultimate playground. And Celine Plus. Ang batang mukhang healthy, baka may immunity gap na. Help stop immunity gap. Mag Celine Plus araw-araw. Gadget lang! Oras sa Love Radio! 140! That time check was brought to you by MX3. Dito ako bilib. Biogesic. Headaches can strike anytime, anywhere. Kaya always bring Biogesic anytime, anywhere. Choose ingat, choose Biogesic.